Adik mo, sumubsobrata na. Pulong na nga pulong at yun na pa'y tubing. Kat natura lagi pulong kinyak, manang nak eh. Kung nasa mo tagi pulong, tayo narami na takabsak mo. Oh no! Among bati narami nata na laing mga kabsat. Apay, ano tinaramit na lakay? Nagadualain na nga jersey, aja pa dati bak na. Loko aja nga boy Tom. Sakti mapabisit mga boy Tom. Bitakik na parparyam. Ano naman natin ating masindan. Pero daw man na ako. NANI?! O, ito pa kuya. Bilisan mo dyan. Ang bagal mo kumilos. Galit ka ba kuya? Kakaigib ko lang yan ah. Ubos na naman. Natural, mauubos. Pag di ginamit, hindi mauubos. Di ka ata nag-iisip kuya Andres. Oh no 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 no! Lakay, NANI?! sa doon natin eh ata dati pagdigos ko. Ay, madiyo kayag sa daw. Sa mulatan. Apa niya pinagkunayo kanya? Robot? Nakay mo lakay, siyak tagsado. Amam laor nga kan anak kon. Tama si ate kuya Andres. Hindi ka yung kinakausap ko. Tumahimik ka nga dyan. Kinagong ko na. Sumungsumpat kang tumagamay. Partakam ka dito lakay, ta makadigos ako. Wow, hindi ka pa kayo. Partakam dito ah. Ops, ops. Ako ang unang nakapila. Bakit yung kay ate yung inuna mo? Hoy kuya, kinakausap kita. Anong gusto mong unahin ko? Yung timba mo? Ano ka? Siniswerte? Aba, gusto mo hatang isumbong kita kay ate. Sige, magsumbong ka. Bilisan mo. Ah, sinusubukan mo ako ah. Tignan natin yung galing mo kuya Andres. Ate! Ate! Sige, pulong mo. Kita man tilayin mo tapta. Ate! Ate! Bakit na naman? Si kuya ate, ayaw niyang igiban yung timba ko. Para yun lang, nagkakaganyan ka na? Eh sa di pa tapos yung hinuhugasan ko ate. Eh nako, para talaga kayong aso't pusa. Lakay! Lakay! Ampay pa kayo. Apay nga madim ka no binumba na itimba ni ating ko. NANI?! Kinunak ka di timbam. Kurang pagdigos mo. Kat oras so namat, di na pinalpas ka rin dyan inawan na. Gana tata. Basol ko pa'y. Agbungkula kami, hindi na pa'y kaya. Kat nabanog mo lang ang ni ating kon lakay. Ampay sak mo di mapampannog. Animal. Apay baga ka di ka mapanpanog. At adik mo, sumubsobrata na. Pulong na nga pulong at yun na pa'y tubing. Kat natura lagi pulong kinyak, manang nak eh. Kung nasa mo tagi pulong, tayo narami na takabsak mo. Oh no! Among bati narami nata na laing mga kabsat. Apay, ano tinaramit na lakay? Pinagtakaw lang matsuna pa kayo. Anak, nagtakaw suna? Ay, madi ba kayo? Madi nagtakaw suna. Nagisubli lang. Focus to sa bam, siya atong ta pinagsasaw. At ating mo, tatakaw pa kayo. Manda ka niya nga boy Tom ka. Isalat ka unak kanya mo. Madi kang sasaw tikas talakay, madi maramid na ating ko ata. Damagong kami nata na laing mga kabsat ba kayo. Tamamati ka gidi bagbagak. Totoo ba ang sinasabi ni Kuya mo, Emma? Nagnakaw ka ba?
Ano? Sumagot ka! Totoo ba ang sinasabi ni kuya mo? Oo, pero jersey lang naman yung ninakaw ko, ate. Jersey lang ninakaw mo? Proud ka pa? Saan ka nagnakaw, ha? Patabak ba kayo? Tinakaw na di jersey ni Baak. Siyak pa ito rin ipagpapasunan ni Baak nga nag-aaral di jersey na. Sino nagsabing nakaw yung jersey ni Baak? Wala, ate. Wala pala. Kailan mo kinuha? Kababae mong tao tapos ganyan ka? Nagustuhan ko kasi yung jersey ni Bak, kaya kinuha ko. Pwede mo namang hingin sa kanya. Bakit mo ninakaw? Nagustuhan ko na yung jersey. Kaya tam ni Baak ko naman. So, NANI? Ba't di ka pa naman nagsasaot, tita? Ibalik mo yung jersey ni Baak kung ayaw mong pauwiin kita ngayon. Oh no! Pero ate, Anong pero? Ibabalik mo o ikaw yung babalik ko sa Maynila? Nice. o sige ate, ibabalik ko na lang mamayang hapon. Sige, siguro din mong ibabalik mo. Pagkatapos mong maghugas, magsahin ka na rin. Naintindihan mo? Opo ate. Nice. O sige. Hoy, Lakay! Magkano ba titimba? ang pinagsapahan ka magdigos ang bakit? Dapat ang damapay ah. O, kisti sa pa may saka. Magkatam kiti jitimban. Di ko naman ninakaw yung jersey. Kinuha ko lang naman. Ema! NANI? Ema! Ema! Lumabas ka dyan! Oh no! Kitakman tilaing mo, kakaiso na nga jersey, kinalampay. May kamantoy tayo, gusugos ka. Ema! Oh no! Baka tayo na. Ema! Nika, asan yung tita mong si Raulo? Papadala tita ko. NANI? Bakit ba?